kala niya sila inahanod doon, anak lumot. Sa buhi ka, inahanod isang auto. Sana ba? Wala, nagsinig na pumunta. Ayaw, naman. Pantay pa lang sa kaniang tugod. Makipag 1/4 na inyong ako, ina ilahat 3/4 sila. Magbahin sa tiguang kahit sa una sa mga gulay. Yung sa diya, mangayo ka sa kung nakapundar yun. Kaya yun yung ano. Magharvest sila gulay na sila'y tuhol. Ang kaspi sa